Ayan, ito ang aking Ferrero Rocher, Grand Ferrero Rocher. Ayan, gift to sa akin ng isa sa mga manggagamot namin sa hospital. So, since baka ma-expired siya, kailan ba expiration ito? Oh, September 20. Pero binigay kasi sa akin last, May, I think. May or June, like that. So, kailangan ko siyang i-open. Hindi ko actually alam kung ano laman niya. Gusto ko siyang i-preserve until December para sa mga anak ko. Pero, bibili na lang ako para sa kanila. Yan. So, ang ganda niya. With the ribbon. Everything. Ganda. So, nakakahinayin siya kainin. Pero, wala akong choice kundi kainin siya dahil baka ma-expire. So, open natin. Samahan niyo ako. Ferrero Rocher. This is not an sponsored or even paid video. Correction lang po. Baka makapiright ako or ma-strike ako. Yan. Hindi po ako sponsored ha. Regalo po ito sa akin. Yan. Start rolling. Oh, yes. Kailangan din siya sirain para ibabalik ulit siya sa dating niya ganda. Oh, so this is how it looks like. Good pala siya. May gasa pala ganyan na nasa loob. Wow. Oops, nakadikit. May pandikit. Parang mahirap siya. Oh, nakaglue. Oh, wait. Bibit siya. Oh. Hirap niya. Ayan, mahirap siya. Ang tigas ng glue. At nakaglue siya. Parang ayaw kong pakainin ha. Nagkakainit sa buti. Tingnan natin. Ayan, nakikita na daan. Kung ano ang nasa loob ng mahiwagang kristal. Ayan. Hindi naman pala yung iba eh. Ay, Diyos. Oh no, ayan na siya. Nakikita ko na ang bola. Kita niyo ba yan mga kapatid? Oh, charan! Charan, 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 charan. Oh, it's a big ball. Dad, thank you. Yan. Parang dati ka maingay. So may scotch tape pa siya. So open natin here. Yum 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 yum. Narinig yan? Can you hear that? Okay, yum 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 yum. Isa pa. Yum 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 yum. May scotch tape. Ayun, ending. So ito na siya. So plastic, diba? So natin. Parang siyang surprise eggs. Parang Easter. Wow! Isa pa. One, two, three. Wow! Ay, talaglag. Isa pa. Wow! Daddy. Peachy, look my hand. I have a very big egg surprise. Ayan. Chung. Open natin. Laki. Kailan ko kaya ito mauubos? Ang laki. My gosh, ang sarap. Paano natin ito hahatiin? Dad, paano ko ito hahatiin? Hindi ko alam paano ko siya hahatiin. Crack? Let's crack it. Ito lang, nasa bed ako eh.
Bakit nga ba kasi ako dito sa bed nag-open? Kuha lang ako ng plate. Dali lang po. Ito na siya. Paper plate ang nakuha. Oh, may tigas. Kailangan ko siyang i-crack, I think. Ito na lang. 1, 2. Oh my. Ayaw. Ah! Ayun. Crack! Narinig niyo yun? Oh no! Ayaw pa siya. Oh, so it's a hollow egg. Yes. Oh my gosh. Yummy, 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 yummy. Oh, and there are 2 tiny babies, I mean. 2 babies inside. Yes. So, ayan. Hollow po ang ating egg. Siguro I can eat this in one day lang. Kasi wala pala siyang laman. Pero ito, thank you. Thank you to Dr. Fatima who gave me the gift. Yan. Balik natin. Tikman natin. Sarap. Sarap. With hazelnut. Thank you. Thank you sa pagsama ninyo sa amin. Sarap. Thank you guys. And if you like the video, please don't forget to like and subscribe also to my channel if you didn't subscribe yet. And don't forget to click the notification bell for my next vlogs. Bye bye, Eggy. Hi. Bye bye, everyone. Bye bye. Bye bye. Thank you guys.